mga araw sa inyo lahat mga kasolid. Isang masayang araw din sa inyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Isang masayang araw sa inyo mga kasolid. Ang episode natin ngayon, magluluto tayo ng chicharon isaw at chicharon tumbong. Yun o. Ito yung tumbong mga kasolid o. Haba. At ito yung isaw. Pero liliit pa to kung nakikita nyo malaking ganyan. Liliit pa to pag pinakuluan. So ang unang gagawin natin, nag-ready na ako ng kumukulong tubig dito. Ilalagay na lang natin ang ating tumbong. At ang isaw ng baboy, yun o. Siyempre, lalagyan natin ng luya. Lalagyan din natin ng asin, pampalasa. At papakuluan lang natin to siguro mga 20 minutes mga kasolid. A few moments later. So yun mga kasolid, pagkalipas ng 20 minutes, ito na ating nilagang isaw, pati yung tumbong. Medyo umurong lang siya ng konti mga kasolid, kanina malalaki ito. So ang gagawin natin, kakaskasan natin ang asin para meron na siyang lasa kagad. At dahil nakaskasan na natin ang asin ng laman loob ng baboy mga kasolid, start na tayo magprito. Siyempre ilalagyan natin ng sibuyas pangontra. Yun, unahin natin yung tumbong. Update tayo mga kasoli. Yun o, luto na o. Set aside na natin. Pero isi-second fry pa natin to mga kasolid. At isunod na rin natin ang isaw. Buong-buo, ang laki. At ang petsa ngayon mga kasolid, June 27, binabati ko nga pala si Mrs. G. Olinda ng happy birthday. Happy birthday po sa iyo, Miss G. Olinda. So yun mga kasolid, pwede na rin siguro to, boy sipa to. Luto na rin yung isaw natin. I-set aside na natin. Sarap ng bawang, no, boy sipat? Favorite mo ba yung bawang, boy sipat? At hindi pa natatapos dito ang pagpiprito mga kasolid. Ise-second fry pa natin to para lalo siyang maging crispy. Ise-second fry na natin para lalo siyang lumutong. Yun o. Wow, sarap. Pwede na siguro ito Mrs. Kitchen. I-set aside na natin. Yun o. Iin na yan para makain na. Sobrang lutong na nito Mrs. Kitchen. Pag lumamig to, sobrang lutong nito. Siyempre, isunod na natin ang isaw ng baboy. Pag second fry, mas mabilis na lang siyang iluto kumpara sa first fry. Pumuputok-putok na Mrs. Kitchen. At dahil luto na rin ang isaw ng baboy mga kasolid, set aside na natin. Yun o. Anong bango oh, Mrs. Kitchen.
So, anong gagawin natin yan, Mrs. Kitchen? Kain na. Yun, oh. Daddy, hindi ba ginagamit yung apa of 9? Hi. Say hi to the vlog. So, yun mga kasolid. Ito na ang ating nilutong crispy isaw at crispy tumbong ng baboy. Sarap. Naamoy ko, sobrang bango. Ay, nako. At bago tayo kumain, Mrs. Kitchen, Magsha-shoutout muna ako mga kasolid. batiin mo muna yung mga kaibigan natin sa San Jose Malino, Mexico, Pampanga. Shoutout po kay Madam Cathy Serrano, Clyde Ryan Serrano, Jade Henrich Serrano, Shoutout Kay- po. Paul Zayan Serrano, Keisha Lorraine Serrano at si Boss Randy Serrano. At sa buong Serrano family, shoutout Yan yung po. leader nila, si Boss Randy Serrano. Shoutout po at ang buong Serrano family Thanks ng for watching. Barangay San Jose. Salamat po sa panunod. Kain po tayo, Boss Randy. Kain po tayo. At kay Boss Rolando Bukod, shoutout. At kay Solid. Marlin Vlogs, shoutout po sa'yo, Marlin Vlogs. Marilyn TV Vlog, shoutout. At happy birthday po kay Madam G. Olinda. Happy birthday, ma'am. Ano, kain na? Kain na tayo. Kain na tayo. Ito yung titirahin ko dyan, oh. Ang laki, oh. Siyempre, sasawsaw natin sa Ang suka sarap na yun. na may Malutong, makasolid, oh. suka na may ano, oh. Nakalimutan ko na yung pangalan na sibuyas. Sibuyas na may sili. Kain mo tayo. Yun, oh. Ay, yun to. Ano ba? Yun, oh. Sarap, may pagka-salty. Kain natin yung isaw. Kain po tayo, madami ni Castle Lady. Lagyan natin ng sibuyas, tsaka suka. Kain po. Ano ba? Sarap. Ito. Ito mga kasolid. Kain po tayo. Tikman ko nga ito. Ang number, no? Siyempre may tayo sibuyas, tungkol ka. Punta sa barang. Yun, oh. Ang sarap ng sausawan. Sobrang sarap. Nasabi ko yung bawang sibuyas. Mindasa family, shout out. Sa kay Ate Rosana Yape. Shout out eh. Yun, oh. Crispy. Grabe, sarap. Salty siya, no? Yun, oh. Kain po. Wala pa. Sausawan pala, sarap. Sarap. Yung bawang, oh. Pang pa yan. Ito sa high blood. Saka yung tumbong, hindi siya dry, oh. Moist siya, oh. Juicy, no? Hindi siya overcooked. Tamang-tama, no? Sarap kumain kasi maulan-ulan, no? Umuulan kanina.
Umuulan-ulan pa naman, kaya masarap kumain. You know? Kain po tayo. Sarap, makasolid. Kumain ka na? Inom muna tayo. Last call talaga to. Busog na ako. Kay Boysi pa naman yung Pagtira tira. natin yung Yun o, tumutulo po. nasa likod ng camera. Oo, yun o. Sabi niya, pagtira niya daw. Pagtira niyo daw siya. Lutong nito, mga kasolid. Ang paka-crispy, no? Mm-mm. Last na lang talaga, ayaw ko na. Lagyan na lang, no? Lagyan na lang, no? Ayaw ko na kuminto. Yun Ang o. sarap. Ayaw ko na. Maya. Tugto na. Sausawang pa lang, no? Cheers. Baka magtampo si Boy Sipat pag di natin pinagtiran. Baka di na tayo sipatin. Grabe, masarap mga solid. Sana po gayahin yung recipe to. Sigurado mag-enjoy kayo. Ano, Mrs. Kitchen? Paalam na tayo. Alam na tayo. Maraming salamat po sa panunood mga solid. God bless po. Thanks for watching, guys.